tunay mana niya? Sebut kenapa niya? Tunay mana din? Agama. Baca no gue nih orang hati kayak punya pulidak lawan na. Tunay mana din? Agama. Tunay mana nar? Naraka. Baka subatan yung mga dinar. Na dinar. Sama nuto na sudinar at Malik ibn Dinar. So tingin sudinar na dua kakalima orang kaba. Abi ang sumpat dinun wa naron. So dinar tamok na may sumpat sudin agunar. Ira amin isungkan ka ko kabaya wallah na mimbolya din. Ngira da misungkan ko kabaya wallah na mimbolya nar. In other words, basta tatamok ka halal, agi ako ang na halal agi usarang kaon na din. Basta tatamok ka halal agi ako ang na haram ay usarang kaon, uri na halal haram agi ako ang na haram na kinusarang kaon or isay haram ro na mimbolya nar. Andito mo, din unar. Din. Katano din iwan ano? Din na agama, nar na naraka. Baka supat na dinar. Nayamba na niyan na perak. Dinar. Katero ito'y Malik ibn Dinar ay sama na ulama. Allahu yarham. Nga. Yan ay Tamok. Sakit-sakit na po siya sa Tamok. Kaya ginagawa na sa langap ka sa mutaw ng mga kawasan. Kaya kap ka sa mutay ranon, nabata ka gani-ganyan, kaya natakuwasan. Kaya kap ka sa mutay ranon, nabata di manguba, kakagyan na takap sa diyakat. Kaya kap ka sa mutay ranon, nabata, oo, tagi, kakagyan, ada tanyan na pipuy sa sadka. No, no, no. Dua taga hadis, dua taga kalima, ana hadis kursi. Ini pangdo karena samiona. Na para ba yung galipat ila mas ani memorize. Memorize yung mana ya? Al malu mali. Yun to, suruh manan. Al malu mali. Hatiru tu Allah Taala sa hadis kursi. Al malu mali. So tamok na tamok ka. Nabana kita mo kung ayakir ko tamok na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano na yung Yesu ang mga lulutan ng mga kawasan? Tingnan na ba yung siya ng tamok? Yes. Silang na erkiran na kertiker o tamok wallah. Tagabantay o tamok wallah. At tawag ba kaya kerarkantos ka no? Uwi na ka tayo so para kuano? So Nabiullah Musa alaihi salam na miya kaisana no miya lakaw. Pwede sa Diabal Tursinin. Inoto, makapanik sa mo na Diabal Tursinin na ipimbitiri niyan su Allah. Kaya su Rasulullah Nabiullah Musa na ayaw Nabi dinandimbitiri su Allah daun su Jibril without link diri su Allah Ta'ala. Siya ganda niya na kirumay. Tira na ya Musa. Sumbang Allah na pangninamiron rampay na on. Aw baka may mga sumbay sa tamok sa kiyatangkaan suluaragun na mapasat suluaragun na kuha niya po. Pero yan po Allah natin ko Allah uwan. Isubuyan ko ang na kirumay. Na kayo mga tamok sila. Nadaan sila namin bitiray. Ay wala no kirumay ya di mo sawira. Oh di mo sawira. Pero pilihan ko niyo mga bai natutusin niyo aya chief executive na sumama naska na vice governor na ayabu arka na kamusawer consultant langwa na babae ako kontrol niyan si karomanian ang makalepas si kuya bae na limitation na Islam na ditirimaan susimpo niyang wallah ta'ala. In other words, sumama makikokontrol na ditirimaan susimpo niyang wallah. Nah, masakit itu. Pero tomo supra perang kuat di suprang ka.
Ya belah ya. Nah, ayah mana ini nak aja Musa bin Asiran dia ngaya bebayar sangkaroma ko nakati sumapi pikiran. Nato na. Dia na langwan na mapekta ang makatawan ka panganuntan na tamanta sa ngaya durag. Oh, kapala kung nga kambubayar at ako durag. Langwan na katawan ka mapekta mapanginuman. Mulai tahun sawalaita langwan na sirudun na matiting rakyat na makikilala awala yuto o tatamok sa dalmay. Sasrin akong kasabang kala ay ginaawa susulutan nasak ni dunia. Nas kamambu ng bangkala ka sa makikilala kay Don na agodonia. Natinanurapan, natinagitubo, saway tanta ka, bawa jinura ko niya. Iya nga yung mama dia ko sa pagkain. Iya ngayon, tinaya mabiya pagkapangan na yung ng balay ka sa walay wallah. Kau mangambalay ka sa walay wallah na mo masulura kung nagkuha niyan sa Tamok yan na di niya ni pagsuwalay niya kakanabatar karkian na punalamat po nga may kambalay ka sa walay niyan sangkay. Tunay nga na ito masjid. Ikadua ngambalay ka sa walay Quran yan kamay ka mambalay ka na may kamabasa chudulun na di niya tingkuhan sabab saya panan yan na walay Quran yan. Tunay nga na ito madrasah. Ikatlo nambubunugunta alangwan na pamilya niyan. Nasadin sa katukan sa pamilya niyan na presyonanta, supleta, pumbaganta, kaapya. Ngayon masulunabun na yung mana niyan nagkubabayan tanukan nanta kaya datadaray no na sa mga pamilya niyan. Natina. So lang ka na di surat tambiro kang ka surat tang kaunutan. Ayun tiba iya mangungunot ko karuman yan. Oh, yun tuman yung pananaroon sa lubog baybo. Dahil mga lubog sa lubog baybo. Pananaroon ni kakailaga langit. Gululuog ko ganda. Tananin ko ganda sutaw na ayaw mo diig ko ganda si kakailaga langit. Sa upagan niya ano to manag na pagkatakin ang nalok sa ano to. Huwag matoon so dalmian. Ya atu buat aku ada bekerja buat di kubus katawan. Ino tu ayam sama ano tu na sukyan dia tu ikakai dengan langit. Sisa dia kaya ARANAO na sampur na sangkay lumbo bayabaw. Dahil sa ko tulang panurugan ng sangkay yang maknanian na bayabaw. Na tanto niya na yang makna pimbo ibaitan na kuda pakai paar sa haroma. Tananay kugan sutaw na ayam di kugan si kakay dengan langit. Ayam maknanian na mana classmate yan na dato. Na ayah karuman yan na mangikog na sekalian mang nadato ay ikugan ay buwan di ikugan si kakay dengan langit. Ori ko to di isa gada ako ang mga bubayak na ako akong mga ipat ayaw man na yan na sakay lumboy boy mo o na diri o rimat na capture gululo ko ganda tanan ikugan na sultaw na ayaw di ikugan si kakay dengan langit. Allah na nimbalay sila na masjid. Nimbalay sila ng madrasa. Layasyon na nila na langwan na yung mga napubri. Langwan di pakakan. Langwan na mataaylo. Langwan na miyabal wada yung mga nakawiyagadiyan. Langwan na perumay. Awani intrani na dagangan na din na bakirano na yung mga niyan na keswata untong. Naging tiro na mga miskin. Kaya magal sila. Sudiin jihad. Sudiin dakwah. Sudiin maganan na walau bikalamin maksud. Sudi magana ada datang na mga turila, kituturil, nudi dari mamangadi. Na apiasa samput ulapan sumamibgay ikaw. Na buga imbalay ka wallah sa walay ka mo surga ilan budilan. Walau bikalamin maksud. Allah. Bagal ta sututul na miyaw masulu ragun dakwa awallah. Miyaw masupat ragun dakwa awallah. Tama. Sabi niya nampay sa 20 ragun. Sumiyagan sumusa. Di Musa, di Ukarumay ya Musa. Ano na ay sabab pasusimbe namin ko Allah at Tamok ayam pasan na 2 ragun na doon yung kukuha. Kaya may 20 ragun. Di Musa isa, wallah. Isa yang wallah natin wallah ta'ala. Sumimbe sila sa Tamok nakanapos suba para sa ginawairan. Kapararakan. Simbe nila sa Tamok. Naibigay niran na yapi
pimbaliran na walay na pimbaliran na walay Quran na piatong paliran na sumanga pamilya ko nagnaikuin mo kira ikanap sa iyo ba sila ni Mianumboy kasaning ni Panumboy nanti kuno mo sa away kat na kunay malasog ko lang kira na diso ni Pumgira nanti na sukairan ito iba silang mararasele sukairan nanti gulong ka tingong mo sa away na kami alala diso mama na medyo makawa-kawa sa sila nanti gulong ba kung manusia sukay na pamatag kasukay kabli sa limo na mamakat sa ubang-ubasa na unlimited no limitation giyad na giyad kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba salada mibigay nga salalang ko Allah na pumuliyaw niin na magtu na pusumpak sa ayaw mana niyan na pito sapak na umani sa sapak na ayaw mana niyan na pito gato si pito ayaw na sa umani sawa yung man ayaw mana niyan na pito magato sa ayaw mana niyan na umani kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin 100 nasabi ko ito nenaway ni gungay ni kakampala pirakan kanang subabak rahoto wallah buhay nga mo mga pamilya wallah kaano kami tabukuda kaya sumay ka wallah nahuna Allahu Akbar alhamdulillah anam yang atutok na mga barangay manto tanto ang mga alay Tamok na pinggaswiran sa lalang ko Allah anak itu na yaman niyan na kita niyan na mimbalay sa masjid aro matitingara sa puro sa kapuro yan na doon pagipangpon babayan yan sa kasuatun Allah anak itu ang ginana di mimbalay sa madrasa na sa kamoto mambu doon pagipangpon babayan yan sa kasuatun Allah anak itu ang ginana diyan di inggesuan suwayaman na niyan na muntaha dataraya sa pilang nibu anak itu ang ginana diyan di inggesuan pilala kawa pagatin sa multaha ibarat ang katawang mga barang-barang sukapupunan niyo ayaw mayan ang mga darpa na nagkatun ayaw mo din yung gyunod nakagianda ba yan mapanggasto na ayaw mayan na ikilipan o isa dua muto ayaw mayan na runa ng madakal sabab sa babae ayan ko kabaya wallah anak katun ayaw mayan na ayaw managin gastuan na pilala kaw sa lalang ko wallah at managin gastuan na di jihad at managin gastuan na di manulod di ayaw managin na magadan na adum mana yang mana niyan na ito dunia na umani sa ay na naik na yang mana niyan na napakanaik niyan na 10, 20, 30, 40 ayaw mana niyan na para makuha niyan ng kuto ayaw mayan na babaya wallahu subhanahu wa ta'ala okay na miyaka ito anang umiyakadakdak kuri ito miyaka ito anang umiyakadakdak kaya nga biya istorya ko irarapinikiran na nga tamukiran na para wallah na mimbuli iso tamukiran na din iya pa nagyan kaya ako makampal nakakampal niya pa na yan nadapunod yung nakakampal niya sa kaya pula lima niya ini tapong niya kukuha niya sisali ayaw mo yan na ligir wala taj'al yadaka maglulat ala ulukik na mga tawanan na mimbuliso tamukiran anar diba? mimbuliso tamukiran anar Allah katawan niyo waktu na ay din narapangyan na pagampaganaya tunay ang kakilayaw ng mata manusia kung hindi ka sa karatal mo asim ba? doon nga na ito so dirisyon na din sa karatal mo takilin niya ni sumalas yan ato na ako mga aman asim ka yes tunay dalili yan وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ
gastuan yudun salalangku Allah suini rizki kano okat nani adi sabak may ngamatali umma akapatay suisarkan namataman sabak karangyan amay lain subalas usad kaniyan ada makaapas ng guro qala rabbi laula akhartani ila ajalin karib kadnang ko ubang kong abubaka ako na sa may tubo ubang kabumanong babaan na suniyaw ako sa bakarang kanay ino to kaya adik kata man yang sangat bakarang na DITHARIMAAN Allah ngayon di kapag ako niya na may tubo ubabuki baba ila ajalin karib limada ya ada fa'asaddaqa kaiba tuni kuda na bagana sadaka suintir Tamok akan sudut Tamok ya nabayab terunian na betul ibaba udian kendena pagi tunga mani patapuluh orang sadad lu guru kena betul ibaba udi sulam wa Tamok akan sumanga walayakan sumanga terakakan sumanga bulawanakan kenapa sumanga piraka mata tagus sabangko agus susus selatan sawalay sumanga deganganakan palayakan dinim begaya sedekay kanang ko kay mata masa bakanya anapa naruh na masana di kuliteru napa naruh na wata ila kuliteru apa naruh na wata asak ni mian tahun na kaya nakuan na kuan isak kuda kamakuan nada kapan tadi yang makuan ka nagu kapan isak kuda kamakuan nada kapan kaya yang makuan ka nagu kapan inuanya untuk terus absurka karena sakini lamun wallah subhanahu susankannya na ALEEM apa yang teru ay ba yang teru anena kanang ko ubang kabung bebaan sama itu kaum ibabao ibatuliya kuduna sambayang say sarakaat na 20 agupat kauras tapos hindi bituliya ibetul maka ako lako di umandan nama gumrah ko menai haji ako no ayah bicara na fa'asaddaqa ibigay ako na sadaka entire my wealth lang ano kakawasa anak na palyat na ibigay sadaka kada pinamiro na isa udap makawasa bakar ngayon na di mariba sa udap makawasa bakar ngayon na 5'6", 5'7", 5'8", kaya utama namin muli 550 kumamu pakam betul awal utara nasib min betul sa pala dia surisi kada ke kuan yang Allah kuri kana nabi batano popola damai so amar ini na ayam ini sedikit na sedekah tama kami terumun ayam maranian na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agem kutu ayam marana mama asisa yang kutu akia patenya na yakuna meterena laitahu tidida ubabu laitahu kamila ubabu taroto ini sira ngomong Rasulullah atau nak tahu ubabu ini sumber Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na melenian suka pamungkinian narunot na piamang ninian na ubabu mabagu kau pamang ambul ya bagu na melenian na emini pamungkinian narunot na imbalasun wallah narunot ayam mana niyan na balas laitahu kamila ubabu taroto ay imbalasun Allah na yang mana niyan na ditaroto sabab sakyang botoa inian yang mana niyan na kata taroto kurekanan susama na sibat ya doktor mahit mutilan na katanunang buwa may kaisa na yung mayan na niata na mitero sa radio
Nabitaro yan. Siya diyan wapit na yung tao na yung guru kayang wallah. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Yun kini guru ko manusia ko Allah. Pwede ka parwatiyan na pamagakaling ka ginawang ka. O mamantin na piyakakol ka wallah imanto. Para di ka pakakol na may kasakarat al-mautan. Napipira ka na may hakol ka. Kaya kami bibigay pa sa day. Alam mo tamo ka na isilgang ka. Alam mo na yapanan na yan nakawiyag ka. Napag-usap na kakuha Allah. Ano ka matataman? Sa kaya masa. Siya punta na doon? At napag-uwa research. Kasi ang mga limayan ang utakabas sa kuha. Ino ang tomo ay ilap ko pa yung nilaga ko na mga darpakilan o ako kiribat na bigyan ko sinan sa laudang parwa pakati ulit ni Ranzubtero na anda bagu ako kuman aya nababagu anda may naguprak kaya tukuan ano to basta at tamok ama ke tamok ka matatago sa milik ka amirampay sa saragon na dil na mausar na mau masuk itu mengiron na keurga na swarga na manipat pulo na salat akibigay dia kan tunay ibarat itu yang kana na Aladin agu yang kana na mga sulu mga dapat abot pingi di kurisyo sa sala adilingkes bayan dilingkusar na uman saragon na maarga na manipat pulo na salat yang kana na mga bangkalaka kaya mana yan na telo ka nga parador ama pa puno-puno na din nagsusuluton kay lumang style na di ang malatiin na din ipamumugay kami ang makalalaer ka na diya napkuy nga sa riya at kaya di kami ipamumugay na diya kumihalaga o bauman na nasaragon na kuha mo sa diya kan bubulong mo ito pamamagan ka ay hindi na kaya kalaan na puso YouTube na. Ini mo na yung nga kasulod na napipiyan na di kumi pumumugay ang malaer ko. Astagfirullah. Kaya kapag itaw na day sukor. Yan pasad man. Sundan na usalo nga na maori. Ngayon mo yan na kesulupita tanuluan tiyan. Ha? Fakadiis na. Ma bainal botnay. Miyawiyang tanong na si ko kesulupita tanuluan tiyan. Si dua tiyan. Ano to? Tiyan wina, tiyan lupa. Uri ka na nun eh. Tiyan wina, tiyan lupa. At awan yung suwato katanong kuni ko mga rorita no. Ando na idin na rin pangiyan na mawatan, na gumarani. Na ayang mawatan na supunan ka. Na ayang marani na susumuan ka. Sama na ito, ang nga nupul. Suwina, tiyan wina. Ang nga nupsu, tiyan lupa. Ada tanurun marani ya lupa igib siya nagiru tanurun marani na imatu na pangunutan sulayan maluhukon daraan ay barila sokor sukatatang kairon tumagintang sokala tumindang sokulayagan na namakambo man sa pulsa na lagi repentance comes at last sukasindit na pangumana sa uriyan nabasa una. Boleh betul? Allah.